Hello everybody, welcome back to another vlog. For this video guys, I will show you para sa mga this is for the small YouTuber yung nag-start lang ng mag-YouTube at hindi nila alam kung paano mag-edit ng video. So, yung mga tatanong kung anong application daw ang gagamitin pag mag-edit ng video. So, sa akin, yung ginagamit ko is Kinemaster. So, ito yung ginagamit ko. Itong Kinemaster. Ayan. And then, saan ba makukuha ang Kinemaster? Kinemaster is so sa Play Store. Sa Play Store, i-type nyo lang ang Kinemaster. Ayan. There you go. So, ito lang yung nasa ibabaw ang i-click ninyo. So, ito guys, Kinemaster. Kasi mayroon na ako na install sa phone ko. I-open na lang natin. And, so, ito na yung Kinemaster. Open na siya. Pag mag-edit kayo ng video, ito lang. Pindutin nyo lang at then i-choose nyo lang ang kalakihin ng screen gagamitin nyo. So usually ginagamit ko is this one. Yan. Yan kalaki. And then ito lang. Nila. Ipapakita niya kung saan yung mga video. Ayan. So babalik lang arrow. And then, example, kuha tayo ng itong picture na to. And then, nandoon na, i-click nyo lang ang, this one, yung check. So, yan. Nandoon na ang picture. So, itap mo lang tong picture, na-highlight na siya. And then, dito, pwede mo siyang ipaikutin yung litrato ganito. So yan, gusto ko yan landscape, no? Okay, check. And then gusto kong pupunuin yung screen. So tap mo naman and then i-click mo to. And then, lang ang picture. Ipalakihin mo lang yung picture. Ganon. Ayan. Ayan. So, yan. Napuno na ang So, dito, makikita mo, pwede mo siyang i-equal para hindi na siya mag-move. Ganyan na lang talaga. And then, pwede din siyang i-move mo is end position, start position. And then, i-check mo lang. Yan. And then, pag gusto mong maglagay ng audio, yung itong Kinemaster, mayroon siyang free na mga music. Dito. So, dito sa music, wait nyo lang. Mayroon ditong ma-choose ninyo. Example. Yan. So, yan. Pwede kayo, may marami pa dito. Yan. So, pag gusto mo yan, i-check mo lang, i-click mo lang yung plus. Yan. So, nandito na naka-add na siya. And then, yung picture, pwede mo rin pataasin. O, diba?
mahaba na yung i-drag mo lang yung picture. Yan. And then puputulin natin to kasi mahaba ra ang music kaysa picture. So paano puputulin? I-tap mo lang yung music. Yan. At dito yung may gunting. I-click mo lang yan. And then pag split mo lang ito, ganon. At kung ibalik mo, gusto mong ibalik, lang dito itong arrow na to. Yan, i-click mo lang. So, babalik na siya sa dating length. So, paano mo i-cut ito? So, yan lang. Yung arrow dito lang talaga siya. At then, i-click mo uli ang gunting. At then, i-click mo yung trim right playhead. This one. So, pag-click mo, wala na. Diba? So, yan. Hindi siya difficult, guys. After that, i-click mo lang ang itong check. Yan. So, babalik ka dito sa start. And then, gusto mo yung mga extra effect, yung mga katawa, yung mga laughing, ganon. Dito lang kayo sa SFX. Mayroon din siyang sa Kinemaster, mayroon siyang mga free. Dito lang i-click mo lang yan at hintayin ng konti while nag-loading pa siya. Wala pala akong mga sound effects ditong side na phone na to. So, kailangan tayo mag-download muna. Okay. So, ito guys, may mga selections dito. Sound effect, kung ano ang ma-select mo. General, footsteps. Yan. Or car, or audience. So, audience, yan, ganito ang i-click mo lang para marinig mo ang mga tunog. Yan. So, click download at hintay lang. Okay, installing. There you go. And then mayroon din dito yung katawa. Okay, try natin. Ayan. So, download. Ayan. Makikita mo siyang na free kasi wala yung red na nakasulat na sabi premium. Pag may nakasulat na premium, magbayad ka niyan. Hindi yan free. Yung mga na may premium nakasulat. Ito, free siya. Ayan, download mo. So, itong Kinemaster, guys, is very, very friendly, user-friendly. Especially sa mga bagong YouTubers. So, ito nakalagay free. So, okay yan. Install natin yan. Kasi yung premium, mahal yan. Tag dollar yan. Okay, so after that, babalik tayo sa i-click lang natin ang X. No? X. So, babalik tayo doon sa video. Okay, so ito na ang video. So, dito na yung yung mga sound effects, no? So, example dito, may 4 na sound effects yung cheers and cheers 3. So, yung boo,
Okay, so pag gusto mong i-add yon, yung bow, click mo lang yung plus. So, nandito na siya. And then, i-move mo lang. And then, gusto mong ilagay din yan sa video mo yung cheers. So, yan. Then, again, click plus. I-click plus lang siya. Ayan. And then, ano mo lang, i-play. Pwede mo siyang i-play. Okay. So, yun guys. Napaka-noisy, no? Maraming music. So, paano mo pahinain yung music? May volume, high volume, low volume. So, paano mo yan i-low ang volume? Click mo lang yung music, and then ditong may speaker, i-click mo yan, at saka itong dito, i-down mo siya. Down mo na 20. Yan, 20%, yan. So, pag ano na, and then yung ano naman, effects, pwede din ninyong i-low yung volume. The same sa music, i-click mo lang. Pag may yellow na siya, i-down mo lang ang volume to whatever volume gusto mo na gaano ka lakas ang volume na gusto mo. So yan. And then wag mo i-ano dito, gagalawin. Dito lang talaga. So ayan. And then yung effects pwede din ninyo puputulin. So i-click mo lang rin. Click yan. And then, i-cut mo lang. Trim this length here. Ayan. So i-try nating play ang ating video. Okay. So, babalik lang tayo. Itong mga effects, pwede natin siya i-move. Also, the same sa music. I-move natin yung, yung, parang i-push mo lang siya at drag. Yan. Push mo lang sa finger mo at saka drag mo siya. Yan. Ganyan. So, i-try natin tugtugin yung video natin. Ayan. So ganyan lang guys. Thanks for watching, and pag mayroon kayong gustong ipagawa, just comment below and I will try my best na mabigyan kayo ng tulong agad. Okay, so that's it for now, and if you are new to my channel, please subscribe and click the notification button to get notified for my next video. Have a great day and bye-bye.